nakakatakot, kundi cute ang mga chikiting na dumalo sa trick or treat ng La Union Police Provincial Office sa San Fernando City, La Union. May kanya-kanya silang suot na costume. May mga fairy, cartoon characters, at iba pa na proud din nilang inirampa ang mga kalahok sa aktibidad, ang mga learner ng La Union Police Provincial Office Child Development Center. Buo ang suporta ng mga magulang sa kanilang mga anak na naging abala sa paggawa mismo sa kanilang mga kasuotan. Gaya na lamang ni Isabel. DIY pati yung wings, itong dress, and yung mga butterflies, pati yung headdress, nilagyan ko na lang ng mga flowers na ganito. Pinarangalan din ang mga nanalo sa Best in Costume. First time rin daw kasing lumahok ang mga bata sa aktibidad, kaya ginalingan din ng mga magulang ang paggawa ng kanilang costume. Binili ko lang po sa ukay, tapos ni-recycle ko lang. Tapos nilagyan ko lang ng konting art para may yung inspiration po niya dito sa costume is si Silver Miss, water fairy po siya. Kasi mahilig siyang maligo, nagbababad, ganun, kaya siya Silver Fairies. Since fairy tale kasi yung concept nila, tsaka Halloween, naisip ko siguro medyo scary ang gagawin ko kako. Kaya ito, naisip kong Beauty and the Beast na lang, si Prince Adam. Ayan siya. Purely lahat ito recycled. Wala akong nabili dito. Pero ang highlights ng event, ang pagbisita sa bawat tanggapan ng La Union PPO at support agencies para sa iba't ibang goodies. Ang mga pagkain ay binigay sa mga bata, kontribusyon ng bawat miyembro ng pulisya. Bukod sa layuning mailapit ang loob ng mga bata sa kapulisan, nagsisilbi na rin umanong family bonding ang aktibidad, lalo't walang pasok ang mga mag-aaral. Nakakasama po nila yung mga kapatid nilang nag-aaral dito sa CDC. Ganon din po yung kanilang mga parents. Ang programa po ng LUPPO CDC ay galing po sa best practice po ng ating Police Provincial Office. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.